Mga katakin na ko dito tadi singinan deh. Ada ginambong ko baka nauyaw niya sida. Yan natin di nagpaburo ka, so timbalik nga tsaa. Tara tanda may noon. Ate man di sa usapag guong. Kita na at kakanak datan Din sa akin ano jadi ko tay tandang tetap natin mga naimas ni sida. Manya datan ko isip. Dati na bati di nga si dami. Ang kasama. Sa kung dati mga nya. Ada sa kundi sa pre kamen. Ako giteng mga nan. Ano tayo dati pareya. Ako na nagimas kan may tao nga ilang nga sila ni lambong. Ya? Ya. Jadi ubing aja sida tinaten, ubing natin sida tinaten. Tatata, ubing pati biyak tata, pababa. Ubing na pa ubing timak matay, dapat ikan kanan tayo. Jadi pinahili kiti fast food, kiti barbecue. Nga bisa tagigigil, aduh maalat na sakit. Tata makaalak kati hepa. Ako mo hindi nga papawisan lagi kayo mga nito. Kapag kayo kayo magtinaten, kiti ubing nga. Ini jarang banget tayo. Sebenarnya man pasang natin nak kasi kung saan. Natin man, parang man tayo saan. Ang pagpipili. Tadi amo no kasano nga, kasano dito tinaganak yung may pasano lang kanya detang kanyo. Tata tubing tatan sa malin. Hanggang mga ano kasi daon. Man tubing nga siya dito di makto probinsya. Probinsya lang nga katado lang makakita ka dito kakasto dito probinsya. May ate mga tikastoy. Ako may pagbaga nga sida ka na kanang kastoy ato. Ano sa sida kayo matikani, sida. Nanya bila balita, kasi talag din, ada kapit kay ko kita. Kakabasa, karong. Ito. Sumaya. Libre ka na, hasa na kapag paling siya lumatan. Libre ka pa kita. Tsaka tiitak natin. Ito na yan. Ate na itaw. Ini masalah lah. Ini semampit sih lah. Ini masih kulit lambung. Mulai ya. Di mas mana mas tuh? Apa? Jadi diliwag mo nakatuyak, galay. Kaya nagkakatong mga pabinta ito. Bakit kung maburo na ang sila? Buro na sila. Wala na tao. Info mo na lang, nagkakatayan na sao. Yung tatatawanan ko dyan Ang bunga masita kaya ito. Nangina dito kami na yung plata. Apa? Kan ako matagkisi niya. So masih keng ubay nga kaya nagreklamo reklamo na nyaman di kasama yung tinaganak, pasang tinaganak kanyayo ta. Magyaman kayo katapit itong kanyo. Jadi dumang makikita ang ubay dito Manila. Ang papaya da kaya dala timangan. Sila. Tawag din nang palabi la. Tapos lahat ko na ginaalang natin nga kasalit may usak. Yung mga masayang dahil tandang tilang banak tayo. Ayun ka nagkailangan na. Datuloy ang masapot ka. So masakay mabeng. Ang kayo nga naarti disisigan nyo. Kaya ito din makil kayo. Nagdanto trabaho yun. Katawan ka ingatan nyo. Biro kung may nga masanay kayo kaya kasulta. At dapat din naati yung ngaging yayaman. Napilipilitin na text dati na raman. Yung mamang porta na. Yung dun si Kanton. At apartang, at among nagtipid ka. Apang ka lang itigig-igig, taltalong, tadama sila. Salamat. Nagsaad natin siya. Tsaka tinak natin.